Tandaan ang mga ito kapag kayo ay nag-aaway na dalawa. Hindi madali ang pagstay sa relationship, pero habang pinatatagal mo, nagiging espesyal. Kapag wala na, kahit katiting dahil sa nangyari, dahil sa mga nasabi, huwag titigil sa paghawak sa hope, sa pag-asa, kahit feeling mo walang-wala na, kahit na feeling mo maghihiwalay na kayo, tingnan pa rin ang pag-asa. Kahit na oras na nag-away kayo, na may pinagtalunan kayo, nagsigawan kayo, nagmurahan kayo, na sana maiwasan next time, kapit pa rin sa ibinigay ng Diyos ang relasyon na yan, na siya ay iyo at ikaw para sa Kanya talaga. Na ang pagsasama ay parang isang bahay na nilagyan mo ng bumbilya para lumiwanag. Kapag hindi nagkaintindihan, palitan lang ang bumbilya, huwag ang bahay. At the end of the day, huwag titigilan ang subukan pa rin. Kahit na magulong-magulo na, kahit na nasa pinakamataas na init ng ulo, huwag pa rin kalimutan ang subukan ulit. Na kahit kailan ay hindi mo iiwan ang taong kailangan ka. Ipaglaban sila at huwag manghihina. Humugot ng lakas sa Diyos at isama siya sa laban ng mga challenges ng inyong pagsasama habang tumatakbo ang panahon. Kung mahal mo siya, tulad ng sinabi mo noon, ipaglaban mo kung sino ang mahal mo. Ilaban mo yan. Ilaban mo yan. Mahal mo? Ilaban mo. Ang paglago ng isang pagsasama, oo, paminsan-minsan talo ka, maiinis ka, iiyak ka, oo, minsan mabibigo ka, pero kasama ang pag-try ulit, subukan ulit. Kapag kayo ay para sa isa't isa, kahit gaano pa kayo kalayo, kahit ano pang away yan, kahit ano pang sigawan at murahan yan, kung kayo talaga ang para sa isa't isa. Na para kayong isang pares ng medyas, hindi ito isinusuot ng magkaibang kulay at haba, kundi ang susuotin mo ay yung parehas na parehas. Kapag may relasyon, lagi namang may love yan. Totoo, lagi namang may love yan. Kahit nag-aaway pa kayo, ang problema, ang isa may sobrang love, yung isa naman ay kulang. Kahit kailan, tandaan, huwag iiwan ang isang relasyon dahil lang sa iilang problema na kung tutuusin ay pinalala lang ng hindi pag-uusap. Tandaan, maging faithful, iparamdam sa karelasyon mo na may nagmamahal sa kanya. Bigyan siya ng oras palagi, lagi-lagi, at ang pinaka-importante sa lahat, huwag kang malandi, mapalalaki man o babae, huwag kang maglandi. Sabi nga sa Mark 10:9, therefore, what God has joined together, let no one separate.